me a scoop full of choppers, go now. Yo, what's up mga idol? At welcome back again sa aking YouTube channel, Usapang Sounds. So for today video po is mag-unbox tayo ng isang Bluetooth speaker na nabili ko kay Shopee. So sa mga naghahanap po ng budget meal na speaker is baka magugustuhan nyo din to. Kasi maganda po yung naging review dito, kaya ito po yung in-order ko. Kaysa bibili po tayo ng mga clone na speaker na alam naman natin na ang quality niya is hindi ganun kagandahan. So, unboxing tayo ngayon mga ka-sounds. By the way, salamat nga pala sa Shopee at sa JNT Express dahil napakabilis ng kanilang delivery. Pero syempre, check muna natin kung walang damage yung ating item. Okay mga idol, so ito na nga po yung ating speaker. Ang tatak niya ay yung X-Bass. Ang model niya ay 2359M. So maganda yung quality ng ano niya, front niya, kahit plastic. Tapos dito sa logo nila is naka ano siya, parang plated na silver. Tapos sa taas naman, ayan, rubber yung buttons niya. Meron tayong play, tapos yung sa sounds, at saka ito na din yung forward at saka backward, tapos yung menu. Tapos ito, meron lang siyang konting parang damage or stress mark sa plastic. Tapos yun, konting scratch, pero okay lang naman, hindi naman makaka-apekto yan sa tunog niya. Tapos sa likod naman ay meron siyang mic input na hindi ko na-expect na meron pala. Tapos yan sa USB, tapos sa memory card, tapos yan, ito yung switch nya, buhay yan. Tapos yung sa charger nya is 3.5mm. Tapos Bluetooth 4.2 na nga din pala to. Tapos magtatanong kung ano ba to, hindi po siya speaker mga sir. Ano po yan? Passive radiator po. Ito po ay, ang gamit po nito ay para sa bass or para mas ma-improve niya yung quality ng bass natin or mas mapaganda niya, mapalakas. So yung ibang branded speaker ay halos lahat gumagamit na din ng ganito. Depende na nga lang sa size. Tapos yan, sa ilalim, meron siyang stopper, rubber para hindi siya gumalaw once na tumutunog na siya. So overall, okay naman yung quality niya. At para sa presyo natin, ay mura lang po siya. Pero tingin ko hindi ka naman mapapamura. 289 pesos po. Meron na tayong speaker. At sa specification niya naman ay meron siyang speaker na 3 inches at 10 watts. Bali isa lang po yung speaker niya. Bali mono po itong Bluetooth speaker na ito. Tapos yan po, Class D ang amplifier niya. Tapos ito na yung mga niya, specs na medyo malalalim. Tapos ito, proceed tayo sa battery niya. Meron siyang DC input na 5 volts tapos 1000 mAh. Tapos yung impedance ng speaker niya is 4 ohms. Yan niya, yung 10 watts ang output power niya. At yung battery niya is built-in live polymer battery with 1200 mAh. Ngayon mga idol ay isa-sound test na natin siya gamit ang flash drive. Wala kasi akong available na isa pang cellphone ngayon. Once na nabuhay na natin yung ating speaker, meron po siyang LED na kulay blue. And then sa sounds niya naman po, once na minax natin siya is may maririnig tayong tunog na parang beep. Ibig sabihin na reach na natin yung max volume niya.
So, magpe-play na ako ng music gamit nga yung ating flash drive. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never run off. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you'd show me your... Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone. Ayun mga idol, ngayon nga is na-check natin siya sa vocal. Ngayon naman is mag-play tayo ng mga ragatak or battle mix na music. Dahil alam kong madaming mahilig dyan at isa na ako dyan. Sound system. Sound system activated. Initiating sound check. DJ Christian, live remix. Preparing and initiating bass test. Initiating sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. DJ Christian, live remix. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. Or maybe So, ayun mga idol, hanggang dito na lang siguro yung review natin, ano.
So, para sa akin, sa halagang 289 pesos is okay na okay siya. At sulit nga yung tunog niya. Sa mga gusto mag-avail nito, isililink ko na lang sa baba yung site ng seller sa Shopee. At yan, i-indicate ko na din dito yung name ng shop.